meron medyo tayong malungkot na balita. Oo nga. Siyempre, yung pinaka leader ng Commonwealth ng Canada, our beloved Her Majesty Queen Elizabeth II, passed away. So, nakakalungkot. Malungkot yung Canada, malungkot yung England, and especially yung family niya. So, we send our condolences to the family, to the royal family. The news! Oy! Kamusta? Ito mabuti. Kamusta? Kamusta ka na dyan? Nakakapanibago. Tagal natin din nagawa to. Oo, mga ano na ba? Nako, 2 buwan. Nako, mga ka-XL show, kamusta na kayo dyan? Oy, kamusta? Kami hindi dayo sa'yo namasyal. Kaya hindi kami masyado nakapuntuhan. Kami namasyal. Pero na-enjoy namin sa dahil finally dayo after 10 years nagkita tayo. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagbisita mo rito sa amin. Oo, hindi lang yun, Chris. Salamat at naging personal tour guide ka namin. Nag-enjoy naman ako. Kami ni Mrs. si Gina. At natuwa kami, nakita ka na namin ulit. Na-meet din namin si Maria. Si Maria. Nakakatuwa. Very memorable yon. Babalik kami dyan. So, tsaka natuwa ako dahil yung aso ko na maliit, masungit siya sa ibang tao, naging best friend ni Gina. Nagpaalaga sa kanya. Oo nga. Hindi sumasama sa iba. Naglambing bigla, no? Naglambing sa kanya. Kaya nga nakakatuwa. Which is nakakatuwa. Maraming memorable doon. Kamusta? Sa dami natin napuntahan dito sa Nova Scotia, ano yung favorite mong nakita? Marami. Favorite ko nakita kinain. Alam mo naman ako na. Oo nga. Ang dami natin kinain. Number 1 ko sa listahan, pagkain. Walang yan. Kaya lalo sumakpa ako tuloy, kakakain. Lahat yan. Lahat ng Nova Scotia, paborito ko. From Halifax to Lunenburg to Peggy's Cove to PEI. Grabe. Lahat. Walang pagsisisi. Sulit. Actually, kulang. Kasi kanina lang namasyal kami. Nagpunta kami dun sa Tatamaguchi. Ang ganda. Sabi ko, ang galing. Hotel nila pero courting train, yung ganun. Tapos, historical pala yon. Sabi ko, sayang na-miss natin yun. Pero vale. Lilista natin yon. Marami pang pagkakataon para bumalik ulit. Ang saya nung Atlantic. Kaya mga ka-XL, kung napanood nyo yung mga nakaraan naming linggo, ando doon lahat. So, mas lalo na yung mga hindi nakakapunta doon sa banda ni lugar ni Chris, sa Nova Scotia, Atlantic, PEI. We invite you watch the videos. Siyempre, click, like, and subscribe. At salamat na sa mga subscribers namin. Pero, sana makapunta rin kayo. Oo nga. Yun din lagi kong sinasabi. Sana makita ng ibang mga Pilipino na kasama natin dito na sa Canada na mapasyalan nila ang Nova Scotia. Ang ganda talaga. Atlantic. Alam naman natin maganda yung Pilipinas pero maganda din yung Canada pag na-explore mo. Ibang ganda ng Pilipinas. Maganda talaga. Maganda pero talaga yun. Ibang experience din ng Canada. Iba. Maraming salamat talaga at nakarating tayo dito sa Canada. Maganda ang Canada. Oo nga super ganda. Super ko na-appreciate. Diba? Mas lalo na kami. Hindi naman namin nakikita yung mga view na na-enjoy mo araw-araw. Ang galing. Ang bait ng mga Canadian. Diba? Naglalakad tayo. Nagsa-selfie tayo. Kukunin nila yung cellphone mo. Sila kukuha ng picture. Would you like us to take your picture? Sabi nakakahiya, no? Pero okay lang. Tapos sila kukuha ng feature. Parang ano no? Baka itakbo yung cellphone. Ganun. Hindi, walang ganun dito. Tsaka game sila sa mga joke natin. Yung mga servers namin sa restaurant, maraming salamat. You're also kind. Uy, kumain kami ulit doon. Hinanap ko yung waiter. Wala. Sayang. Oo nga. Pero magandang Canada. Marami pa tayong lugar na ma-explore at magkakasama ulit tayo sa mga biyahe, di ba? Nabilib talaga ako. Sa namamahala na yung government, yung prime minister natin, yung lahat na nandito sa Canada, magaling. Oh, from the minister, from the federal government to the provincial government to the city government, at especially mga namamahala ng parks, conservation ng parks, ang galing nyo, we thank you. And yun nga, speaking of government, ito, di ba? Meron medyo tayong malungkot na balita. Siyempre, yung pinaka leader ng Commonwealth ng Canada, our beloved Her Majesty Queen Elizabeth II, passed away. So, nakakalungkot. Malungkot yung Canada, malungkot yung England, and especially yung family niya. So, we send our condolences to the family, to the royal family. Kanina lang po ito, as we are shooting right now this video, kanina lang nangyari yun. Malungkot na balita at nakakapanibago. Kasi iba yung Queen Elizabeth. Siya yung talagang masasabi mong pangmasa na queen, di ba? So, makikita mo, nakikipag-usap siya sa tao, ume-extra sa mga pelikula. Yun nga eh. Ang daming, ito pa, kakaiba. Alam ko, Pilipinas pa lang tayo, pinag-aaralan pa lang natin sa social studies, Queen Elizabeth II. Yun ang mga, ngayon ko lang na-realize, 70 years na pala siyang queen. Ibig sabihin. Reign. Sa buong buhay natin. Naka-celebrate lang yung 70, di ba? Sa isang buong buhay natin, iisa lang yung queen. Naabutan natin queen. From school days natin, siya na yung pinag-aaralan natin. Hanggang sa nakarating tayo sa Canada. Siya na kaagad, ano? Galing. Saka maganda yung history niya, ang buhay niya, from childhood, during the war, naging young queen siya up to this day. At 16 years old, nag-aral siya ng mekaniko. Nagagrasahan, madumi. Habang nag-gera yun, panahon ng gera yun. Parang may napanood pa nga ako. During the war, syempre, royal family, hindi lang sila nasa loob ng palasyo, they served during the war. So, driver siya ng isang ambulance. Nagtatransport siya ng mga pasyente. Kaya marunong siya mag-drive, mag-mekaniko, lahat. Yun ang duty nila as royal family, to serve talaga. Kaya pala masang-masa talaga siya. Ang galing. Sa kanya ko nakita ang totoong leadership, totoong pagiging public servant, pagiging masayahin, pagiging mother, pagiging lola sa mga apo niya. Tsaka makikita mo sa panahon ngayon, no? Siya talaga yung minamahal ng tao. Wala kang makikitang basher. Kasi wala kang mababash sa kanya talaga. May controversy sa family niya, sa kanya, or what. Pero walang nagsistick na controversy. She knows how to handle, di ba? Ang galing niya eh. Very civil, very nice, very kind, very smart, intelligent, lahat. Kaya niyang, she knows how to handle yung situation. Ang galing. Ngayon, nakakapanibago. Dahil sanay tayo king talaga sa mga pelikula, king. Pero sa panahon pala natin, queen talaga nagpatago ng buong monarchy, no? So, babae. 70. Tapos ngayon, magiging king. Babalik tayo sa king. King Charles. Biro mo, 70 years na siya lang ang nag-lead ng mga Commonwealth countries, which is Canada is included. Australia, New Zealand, and other countries. Hindi pa nga uso yung women's power, feminism. Siya na yung leader eh. 70 years na siya nag-lead eh. And then sabi ko nga, diba? Dahil tayo nagtrabaho tayo sa entertainment, di ba? So, at saka sa mga bata, ang karamihan, kita mo Disney, di ba? Lahat nagkiklik yung mga pelikula ng Disney. Kasi lahat ng babae nangangarap maging princess, maging queen. Kaya pag may event, di ba, ang royal family, lahat nakatutok sa TV, nanonood lahat. Tapos lahat, kasi nangangarap sila maging queen, maging princess. Sa pelikula, mga, di ba? Ganun sila eh. Ganun ang Pilipinas. Kaya kahit na hindi under ang Pilipinas ng monarchy ni Queen Elizabeth, ng family nila, ng royal family, malapit pa rin sila sa mga puso ng mga Pilipino. Malapit sa puso natin. At ngayon na nandito na tayo, syempre, mas nakaka-relate tayo, di ba? Tama. At mas nabibigyan ng kahulugan tulad ko. Nung naging citizen ako, mas nagbigay kahulugan ang pagiging citizen ko kasi you give oath to the Queen. Ito nga eh, medyo binalikan kong aking certificate of citizenship. Oo nga eh. Ano nga yung nakalagay dyan? Ito ang citizenship. Anong in-note nyo? Nandoon ang pangalan niya mismo sa OT. So ito ang Certificate of Canadian Citizenship. So mag-oath ka. Ang oath of citizenship is, I swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Majesty Queen Elizabeth II, Queen of Canada. Oh, wow. Yeah. Her heirs and successors, and that I will faithfully observe the laws of Canada and fulfill my duties as a Canadian citizen. So yun. So hindi lang siya, heirs at ang kanyang successors. Speaking of heirs, diba? Ang pumalit na... wala na ako yan. Hairs. Wala na. Hair. so, ang pumalit na yun is ang anak niya. Yung eldest, si King Charles III. So, siya na ang ating reigning king. Okay. So, maraming ang nagsabi even before, kailan ipapasa ni Queen ang kanyang crown kay King Charles? Maraming nagsasabi na ito, si Queen Elizabeth II, will never abdicate or give up ang crown niya. So, tatapusin niya until death. Which is, yan na nga, nangyari na. Hindi niya i-give up ang kanyang ano. So, which is true to her word. Ito na. After her death, si King Charles III. So, sa isang banda, medyo swerte rin tayo dahil inabutan at historical ito mangyayaring ito. Historical. So, aabangan natin ngayon yung pag-upo mismo ng actual ni King Charles, no? So, siyempre, siguro magmo-mourn muna sila ng family. Yes. Tapos pagkatapos niyan, na siya. Yung coronation. Ngayon lang natin masusubaybayan. Oo. So this is very historical. Never in our life. Nakakita tayo ng ganyan. Aabangan yan si King. Tsaka na sa isang mga episode natin, di ba? Yung King Charles. Remember? Nung unang mga episode natin, nakita namin face-to-face yung future king, which is now the king, si Prince Charles. Oh, wow. Face-to-face. Ang galing. Galing, no? Okay. So, very nice person. Very kind. Ako, 3 king na encounter ko. Sino? Tapa King, si Burger King, Chow King. Walang successor yung mga yon. Walang successor. Pag mawala yon, wala na. So, yung 3 king siya. Oo, 3 king. Ayun. So mga ka-Excel, very sad but joyful and siyempre I know na it's 96 years old, so she lived her life. Malungkot tayo pero sobra-sobra sa kota na yun, 96. Dami niya na nagawa, sa mundo, hindi lang sa UK, sa mundo. Na doble, triple niya na yung buhay ng ibang tao. So yun. So again, we're so fortunate sa mga ka-Excel natin, whether kayo na sa Pilipinas, nangangarap makapunta ng Canada or any Commonwealth country, or kayo mga nasa Canada, we are thankful. Thankful ako sa the way they govern the country. Yeah. Very thankful ako. Very fortunate ako. Sobra. From the bottom of my heart, we thank you kay Her Majesty the Queen. Kanina nag-beach hopping kami. Tumingin kami ng mga iba-ibang klaseng beach dito, maganda. Tapos walang bayad lahat. Diba? Doon ka magugulat eh. Gaganda ng mga beach. Pero lahat yung walang bayad. So, may maintain ng paano country. Paano na may maintain yun? Tapos malinis. Diba? Kasi doon na pupunta yung taxes. Yun nga eh. Yun lang yun. Doon lang na pupunta yung taxes. Hindi pala kailangan maningil kung totoo. Na-enjoy mo, kumbaga. Na-enjoy mo yung tinatrabaho mo at binabayad mo. Na-enjoy mo rin. Bumabalik din sa'yo. Kaya nga. Dito kahit mataas ang tax, wala kang marinig nagre-reklamo. Kasi na-enjoy mo talaga. Haba na nga binayahin natin. Nagbabiyahe tayo sa... Walang toll fee. pagod na akong dadrive, wala pang toll gate. Dumaan pa tayo, libre pa kasi Nova Scotia. Oo. Oo nga. So, yun. Oo. So, yun. So, again, it's we say farewell to Her Majesty Queen Elizabeth II. And of course, after that, abangan na lang natin yung coronation of our future king, our king, abangan King Charles III. Yeah. Oh, magko-call in sick ako niya para mapanood ko lang. So, so ngayon, sasabihin na natin, God save the king. God save the king na nga. No? Oh, for 70 years, it's always been God save the queen. Ngayon, God save the king. Okay. Okay. So yon. So nagluluksa ang ating mga Commonwealth countries, pero we're so thankful again to Her Majesty. Thank you. We salute salamat you. Yeah. Thank you. Thank From you. The XL Show, maraming salamat sa inyo. Kasi this XL Show is Canada. So yeah. Thank you. Yeah, thank you. So, abangan din natin ng mga subscribers natin, yung mga next in line na exciting to yung mga nakalinya natin i-interviewin. Medyo matutuwa yung mga... Oh, balik tayo sa interview ulit. So, matutuwa yung mga... Baka mukha na-miss na rin naman nila. Nami-miss ko rin. Nakaka-miss din. So, yun. Yung chikahan. Sige. Sige. So, please, don't forget to like and subscribe to our channel, The XL Show. The XL Show. Okay. All right. Bye-bye. Bye-bye.